Ayan, Android kaya? Hindi po. Tatawagan po. Tawagan interview. So, kailangan ko to. Number. Ano number mo? Ayan. 061. Tawagan mo na lang to yung number na to. Madam, ngayon. Hindi makita. Ma'am, palista yung number ha. 0961 0961 738 73 89 1871 096 738 8971. Ah, sige. Makikita ko ba siya? Nombre. Hindi. Hello, sir. Yes. Hello? Naka-headset ka na, sir? Yan, naka-headset ako. Pwede. Okay na po. Sige. Third floor. Okay na po. Setup niyo. Okay na yung setup, sir. Mukhang okay naman. Kita mo na ako? Sir, ready pa sa akin kayo, sir, na lumayo kasi review ako. Lumayo siya. Lumayo ka daw. Hindi kasi naka... Hindi po. Ito tayo kukuhanin yung audio. Kailangan pasok yun. Basta may resibo, wala problema. Lumayo ka ng konti, sir. Pwede yung tanggalin yun. Yeah, pwede. Tanggalin ko pa. Tatagalin ko. Ano kanin lang? Okay. Wala tayong ulam. Okay na? Ikaw na bahala. Tatagalin ako. Palapitin, sir. Medyo malayo. Madaling kainin. Medyo malayo doon, Huwag sir. tayo masyadong pag-isip pa nga eh. Konti pa. Dito sa center mo. Okay. Konti pa. Kaya ikaw. Hindi, ako na. Sir Rex, lapit ka daw po. So, gano'n dito kaliwa, sir? Konti pa. Okay na ba sa'yo? Teka lang ha. Yan, ganyan. Ayan. Konti pa ng lapit si Sir Ren. Lapit ka daw konti, sir. Okay na yan. Okay na. Okay na. Start na po. Mic test ka naman kay Sir Rex. Start na Okay. po. Standby na. Standby na po. Okay, ready. Yung sa word na naman, yung sa word, pagpantay kay before dito, forward to tapos yung dito, dalawa, tutulong sa panabot ng mga grocery guys, regalo. Ay, ma'am. Or yung video lang. Dito papatay na mic dito, no? Kasi dito tayo. So, pwede na naman. Okay, standby po. Apat. Director, consulting, speaker, ikaw yan. Sila apat lang. Tapos dyan, papapuntahin natin
The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Backs. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Nagsagawa ngayong araw ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico, Congresswoman Yeda Marie Romualdez at House Speaker Martin Romualdez ng gift giving at People's Day sa mga pasyente ng Philippine Children's Medical Center. Para sa update, makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Sir Alvin. Magandang hapon po, maraming hapon po sa inyong gabos dyan po sa Bicol. Sir Alvin, makikibalita lang po Yes. kami sa mga kaganapan ngayon dyan sa PCMC. Ano po ba itong mga kaganapan dyan at kumusta? Actually, Ma'am Remy, ngayon po ay busy-busy po ang ating mga kasamahan dito sa Ako Bicol Party List sa pagpapayos po dahil meron po tayong malaking event, year-end event po na Ako Bicol Party List kasama si Speaker Martin Romualdez at si Kong Yeda Romualdez po. Ito po ang tawag po natin dito ay pamaskong tarabangan kung saan tayo ay magbibigay ng mga regalo at pasisiyahin natin sila. May programa tayo dito na parang Christmas party. Pasisiyahin natin yung mga batang naka-confine dito sa Philippine Children's Medical Center. Apo, tanong ko din, Sir Alvin, kasi pag sinabi mong year-end event, ibig sabihin, pinaghandaan talaga ng bonggang-bongga ng Ako Bicol Party List katuwang sina House Speaker Martin Romualdez. Yes, actually, matagal na nating ipinalano ito. Ma'am Remy, no? Ito ay joint effort ni Ako Bicol Party List kong Congressman Saldico, ni Speaker Martin Romualdez at ni Kong Yeda Romualdez po. Opo. Kasi po, talagang marami po talaga, araw-araw po nakikita natin ang mga pasyente dito sa Philippine Children's Medical Center. Kawawa naman po sila. Kaya po, nag-isip po tayo na pumunta na lang dito, mag-reach out tayo at ibigay ang kanilang mga wishes. Ano mga wishes nila sa Paskong ito? Tulad ng mga regalo, gusto nilang sumaya sa party nila, at saka marami pang iba. May grocery pa pala ito, Ma'am Remy, na ibibigay sa kabigat. Ayun, so ibig sabihin, aside sa mga regalo sa mga bata, meron din para sa pamilya nito na mga grocery packs. Tama kayo, Ma'am Remy. Apo, ilan So, po? parang lalabas package po ito na ibibigay po ng Ako Bicol Party List ni Speaker Martin Romualdez at saka ni Kong Yeda Romualdez. Apo, nasa ilang mga beneficiaries ang makakatanggap nitong regalo mula sa Ako Bicol Party List at kay House Speaker Romualdez? Actually, Ma'am Remy, sa ngayon doon sa baba, sa ground floor, ito yung third floor, dito yung main event natin, ito multipurpose hall natin. Sa ground floor, ang Ako Bicol Party List, nagko-conduct na ngayon, naglulunsad na ngayon ng
People's Day, yung tulad ng ginagawa natin, may People's Day tayo sa mga walk-in ng mga batang may sakit dito sa baba. Tapos dito naman sa multipurpose hall, nakahanda tayo ng mga 100 to 130 confined patients po ang matutulungan din natin dito sa third floor. Ayun, so personal din po ba ang pupunta dyan, magbibisita si Congressman Saldico? Opo, ang mga alas 2 po ng hapon, naghihintay na lamang po kami at final na kami dito ng pag-aayos dahil po alas 2 ng hapon, live po, pupunta sila dito, sila pong tatlo, si Kong Saldi, si Speaker Martin at saka si Kong Yeda, papasyalan din nila ang mga hospital rooms dito at dadalo sila dito sa party para magbigay ng inspirational Christmas message sa ating mga kababayan na nandito sa Philippine Children's Medical Center. Ayun, syempre pag sinabi mong party, aside sa mga gift giving, meron din yung mga presentation. Kayo po ba, Sir Alvin, ay magpapasaya din dyan? Kung ako'y tatawagin kumantay, bakit naman hindi? Pero parang wala naman yata ako sa programa. Ako'y taga-masid rito at taga-check ng ating mga kasama kung ayos ba yung ating events. Ayan, so sigurado ako magiging matagumpay, magiging successful yung event na yan dahil kasama dyan yung Ako Bicol Party List at syempre nasa likod ka din dyan, Sir Alvin Martinez. Maraming salamat. Maraming salamat. Merry Christmas po, Ma'am Remy, at sa inyo lahat dyan. Merry Christmas din sa iyo, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Officer ng Ako Bicol Party List. Ayan, mga ka-aksyon, syempre sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, eto, isang sanggol ang nangitim at nahirapan huminga matapos umano itong hampasin ng kanyang tiyahin na 14 years old. Ang buong pangyayari dyan, abangan. At mamaya mga ka-aksyon, bago matapos ang ating programa, ay dalawang maswerte na naman ang ating kababayan ang mabibigyan ng maagang pamasko mula kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro.
padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo, para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin marahay na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, isang ina ang dumulog sa ating programa at ang kanyang hinaing ay ang ginawang paghampas umano ng kanyang 14 years old na hipag sa kanyang 2 buwang gulang na sanggol. Kasalukuyan ngayong nasa ospital sila Nicole Alexis Nugid dahil sa lakas umano ng hampas ay nahirapan daw huminga ang sanggol at nagsimula ng mangitim ang mukha. Magandang hapon, nasa linya itong si Nicole. Nicole, magandang hapon.
Magandang hapon po. Apo, Nicole, kumusta ngayon yung kalagayan ng anak mo matapos na hampasin ito? Hello, Nicole, magandang hapon. Hello po. Hello, Hello po. Oo. Nicole, kumusta yung kalagayan ngayon ng anak mo? Medyo okay na po siya ngayon po. Medyo okay na. Ayan ano, so napaka-baby pa para makaranas ng ganyang pananakit, ano? Kailan ba nangyari itong paghampas sa kanya? Kagabi lang po. Kagabi. So, bakit umabot sa ganitong yung sitwasyon na to the extent na yung anak ninyo ay nakaranas ng panghahampas galing sa kanyang... tama ba tiyahin niya itong umampas? Hindi ko po siya bakit po. Hello, Nicole? Hello po. Okay. Nicole, maaari mo ba sa aming ikwento paano umabot sa ganitong sitwasyon na yung anak mo ay nakaranas ng paghahampas? Yung una po kasi nung gabi, tigsusog ko po so agong po na... Okay, Nicole, pwede pa Tagalog? Sige po. Sinundo ko po kasi yung asawa ko sa may labasan lang po. Para sabi ko, naantok na po kasi ako noon. Tapos sabi ko, para makapag-asikaso na din. Tapos nung pagka-laog niya sa harong, pag-laog niya sa bahay, nagsabi po yung asawa ko na matutulog na daw po ako. Tapos, kahit ano na po yung pinagsasabi po, nung nanakit po sa anak ko. Okay. Tapos doon na po nagsimula po yung away. Okay, linawin lang natin. Okay, linawin na lang natin, Nicole, ano? Etong nanakit sa anak mo ay tiyahin mismo ng anak mo, di ba? Kapatid ng asawa mo. Kapatid ng asawa mo. Etong nanakit sa anak mo. Okay. So, okay, umuwi ka na sa bahay ninyo. Tapos, paano? Ano na nangyari? Sumunod noon? Ano na sumunod na pangyayari? Sumunod na nangyari na siguro hindi niya po nasasaktan yung asawa ko kaya pinagbuntungan niya po yung bata ko. Ayun, so merong hindi pagkakaintindihan yung asawa mo at yung kapatid niya. Ngayon, hindi niya kayang hindi niya mabaling doon sa kapatid niya or sa asawa mo yung galit, kaya yung anak mo yung pinagbuntungan. Opo. So yun ang sa tingin mo yung dahilan? Yun naman po yung dahilan kasi yung sabi niya po kasi nasaktan niya daw yung bata. Okay, so Nasaktan niya talaga po. ayun, so parang pinagsabihan kayo, nasasaktan niya yung anak mo pero talagang ginawa niya. Sabi ko doon sa asawa ko po, nasaktan niya daw yung bata. Yun, sa tingin mo ano yung pinag-awayan nitong asawa mo at yung kapatid niya? Hindi ko lang po sure kasi po yung kapatid po ng asawa ko, tanawang ano po yung may pag-ugali din po. May pagka? Iba din po ang ugali. Aminado ka na yung asawa mo ay iba din na yung ugali. Yung kapatid. Okay. Etong kapatid ng asawa mo, iba ang ugali. Anong klaseng ang ugali nito? Maldita ba ito? Mapanakit? Mataray? Opo, nalalakit po siya sa mga kapatid niya din po, mataray. Tapos kahit ano po ang sinasabi. Kahit ano yung sinasabi. Ipataundahan kami ng mama niya. Nag-i-style lang daw kami. Arugat po. Okay. Kung ano ang sinasabi sa inyo na kayo raw ay nakikitira lang. So, iba yung pag-uugali or iba yung trato nito sa inyo. Okay. Ano yung ginamit na panghampas sa anak ninyo? Yung kamay niya po mismo sa dibdib po ng bata ko. Yung kamay niya mismo, yung ginamit niya para hampasin yung dibdib ng anak mo? Opo. So, dahil umitim, nakita mo na kung paano hampasin? Hindi po, yung asawa ko po mismo yung nakakita, tapos po yung isa niya pong kapatid. So, nasaan ka nung oras na yon? Nasa labas po ako noon. Okay. So, yung asawa mo mismo yung nakakita kung paano hinampas yung anak mo? Opo. Tapos, pagkalabas po ng bata, nakita ko po yung baby po namin, parang nag-ano na po ng hininga. Naghahawa na po ng hininga. Tapos,
Okay, dahil... Nakita din po ng nag-booklet sa amin. Okay, so pagkatapos na mahampas yung anak mo, kinapos ng hininga, nangitim, at dinala nyo sa ospital. Nagpa-barangay po may kami. Okay, so nagpa-blatter kayo sa barangay, then after that, dinala nyo na sa ospital. Opo. Tapos kami dito ng medical legal po. Okay. Sabi, di man daw po siya makakasukan kasi minor din po. Okay, so hindi siya makakasuhan dahil minor, pero meron tayong batas pa rin para sa mga minor de edad na merong mga ginawang hindi dapat. So ngayon, asan yung asawa mo ngayon, Nicole? Nandun po kay baby po, tiga-bantayan po. Okay. So kasama mo ngayon sa ospital at siya yung nagbabantay. Opo. Eto bang magulang ng asawa mo at magulang nitong hipag mo ay nakausap nyo na? Opo. Okay. Ano naman yung sabi? Nung hinampas po yung anak ko, wala na po siya tigsabi. Sinurugan niya po yung anak niya po. Ayun. So imbes na magalit dito sa anak niya dahil mali yung ginawa, instead ay yun pa yung inanuhan niya, kinampihan. Opo. Okay. So, dahil dyan, Nicole, eto makakausap natin, nasa kabilang linya ng telepono, si Gigi Mendina, ang biyanan ni Nicole at ang nanay ng 14 years old na humampas umano sa sanggol. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Gigi. Opo, ma'am. Hindi naman yan katotohanan na yung sinasabi niya kasi wala siya, pabaya siya po ng magulang. Opo. Kasi nga po, opo. Opo, sandali lang. Nay, sandali lang po, Nay. Bago po nyo yan sabihin na pabaya po itong nanay, alam nyo po ba itong nangyari? Opo, nandun po ako. Ang una kong nanakit, ganito po. Kasi, inaawat ko nga sila, nakahili na tamayo. Kasi nandun yung anak niya sa nakatingin siya ng nanakit. Parang yan, ito, may pinagdadaan ng dito. Nanakit ng siya ng mga masama din, na salita. Kaya siyempre, binugbog ito, madaming bugbog ito. Ngayon, sabi ko, inaawat ko sila. Huwag nang mag-away sila. Dahil nag-away sila, dahil yan sa babae. Panagiin ng babae sila kasi nung una pa lang may na yan. Dahil ang babae, kahit may na yan, nang kabulot yan dito, kasi sinubong ng na, si Nana, nakikinig pa sa ibang lalaki. Yun nga ang dati yung pinag-awayan doon na kasi may pinagdaanan na silang away, hindi niya iniiwas yung yung asawa niya. Palaging tinatatakpan niya, kahit tinatagat mo siya, kung ano-ano mga niya, paano doon siya? Ako nagkasangabang kami, gabos. Okay. Masigit po, mauran, sigitaran niya dito, mauran, magbagyo, sigitaran niya dito sa Gaetano na makasugo ng ulan. Okay, Nay. Nanay Gigi, wait lang. Opo. Nanay Gigi, time out. Time out, Nanay Gigi. Dire-diretso po kayo sa mga binabanggit na salita. Laban po dito sa nanay po nitong bata. Ang tanong ko po, Nay, sino po ba, kung naandun po ba kayo sa pangyayari? Opo, lang yan ma'am, aksidente lang yan kasi siyempre nagtubang na lang yun ito na ayos na kantugang, aksidente po, hindi naman sinasadya. Ako sasadyain po, nag-aalin po ini, ilang para alin, ilang para pabudo, pagalinig ang akin niya, ilang burning na babayaan niya, dapat nag-aalin po ang mga alok, maski makapag-alin po. Okay. Nay. Nagsusugan agad, pag nangungaraan agad, nagsusugan sa babae. Okay, Nanay Gigi. Nanay Gigi, pakitagalog na lang po Pero eto yung tanong ko, Nay, totoo po bang hinampas ng anak po ninyo eto pong bata? Ilan na po? Totoo po bang hinampas sa dibdib ng anak po ninyo itong bata? Siguro sa pagtanong niya kay Nico. Sabi niyo po, Nay. Nasa harapan po yun. Hindi ko, nasa harapan po ako, nag-awat din ako. Nag-awat ako sa kanila. Okay, Nanay Gigi. Nanay Gigi, kung ano po yung tinanong ko, sagutin niyo po, Nay. Ang sabi niyo po, Nay, na andun po kayo sa pangyayari. Opo. So, ibig sabihin, Nanay, dapat sigurado po kayo sa sinasabi po ninyo dahil naandun kayo. Ang tanong ko po, Nanay, wala pong siguro or hindi or oo lang. Ganun, oo o hindi. Naandun po kayo, di ba? Nay, totoo po bang hinampas ng anak po ninyo yung bata?
Ako po, madam, nakatindog po ako, madam, nag-aawat po ako. Nakatakro so aki kong taro, so Risa, nakatakro. So, big-awat ko sa lalaki, nadain naman ayo, kaya ang duga so aki nga ni, sa kapaning. Sa kapaning po, may, kasi dito, minsan nagawa pang araw ni po, madam, diyan sa kapaning. Sabi ko, iwas na sana. May aking big-awat ko si Okay. Okay, Nay. Nanay Gigi, pakitagalog lang Nanay Gigi, ang pinag-uusapan po nating bata dito ay apo ninyo, tama? Opo. Okay. Opo yan, ma'am. Okay. Hindi kong big-awat. Tama po, Nay. Dapat po talagang mahalin nyo dahil apo nyo po ito. Ngayon po, Nanay, iwasan po natin, ay pagtanggol po natin yung mga anak natin, dahil ang pinag-uusapan po natin dito ay yung kapakanan po ng apo ninyo. Opo, alam ko po, ma'am. Okay. Padaba ko po, ma'am. Tama, Nay. Ang tanong ko po ngayon, Nay, nakita nyo po ba na hinampas ng anak po ninyo, yung bata? Hindi ko man po mag-aawat po ako. Bata pigahiglas, mag-aawat po ako. Di ko man masyado na po, madam, pa. Mag-aawat po ako, nakatindog po ako, ma'am. Okay. Nanay Gigi, ibahin ko yung tanong. Sa tingin nyo po ba mangingitim yung bata or mahihirapan sa paghinga kung hindi po ito ay nasaktan? Wala, hindi ko naman po nakita kasi po, ang naghawak na nun, yan bunso ko po. So wala po kayong nakita, posibleng wala din po kayo sa pangyayari. Nandun po ako sa bahay. Nandun po ako. Hindi ko man po nakita nangitim yung anak. Nagkuha po yung bunso ko po. Yung bunso ko po nagtarga po. Iyon na po ito. Okay, Nanay, nakausap nyo na po ba itong anak nyong 14 anyos? Sino po si Risa po? Opo, eto po, Nay, na nanakit po sa bata, na anak po ninyong babae, nakausap nyo na po ba? Opo, kasi opo. Ano po yung sabi niya tungkol po dito sa nangyari? Ang sabi niya po kasi, sobra na po, nag-high blood po ako, sobra na lang pa-consumption sa kuya. Kaya, man niya, paraman niya, advice na, hindi naman para pa sa consumption sa kuya. Ako pala madam, nag-maintenance ako, high blood pa sana ako. Oh, Nay! Okay, Nanay Gigi, hindi ko po alam na nag-maintenance kayo, Nanay. Ano ang pinag-uusapan po natin dito, yung nangyari po sa apo nyo. Ngayon, inamin po ba ng anak ninyo na sinadya niya or aksidente po yung pangyayari? Aksidente lang po, ma'am. Hindi naman niya sinasabi. Pagkagaba niya po, yung paraaling. Ayun po, ang gano'n sa nagbalik pa sa nakandayo. Pero suaki ko po, bigla-basaan niya kanina. Saan nagutot pa sa na yan, pinasaan niya po kang white. Isa po ang kang diaper mo niya nabanggi ka ito, na oras na itong pangyayari. Suaki ko po nag-aling si Risa. Okay. Kinuanak ang bunso ko. Okay, Nanay. So, yan pong mga sinasabi nyo na mahal niya itong apo po ninyo, inaasikaso niya. Eto, Nanay, dahil yung nangyari, ang sabi po nitong anak po ninyo ay gagantihan niya daw po yung bata. So, ibig sabihin, plinano or kaya ginusto? Wala po nagplano po, ma'am. Actually, po kasi nag-away sila magkapatid. Wala pong plano Okay. po, ma'am. Nay, dyan ka muna, Nanay Gigi. Makinig ka, balikan ko itong si Nicole, yung nanay ng bata. Nicole? Nicole? Hello, Nicole? Hello? Alamin natin kay Nicole kasi binabanggit ni Nicole kanina na talagang nagsabi itong tiyahin na sasaktan niya yung bata dahil merong hindi pagkakaintindihan or nag-away etong etong nanakit, etong 14 years old at ang kuya niya. Balikan natin, Nicole. Mismo ang kuya niya po. Hello po? Hello, Nicole. Ulitin ko lang yung tanong ko, nabanggit ba nitong hipag mo, nasasaktan niya yung anak ninyo? Nabanggit ko sa akin niya ng asawa ko, nasabi niya, papaluin, sasaktan niya daw po yung bata, sinaktan niya na daw talaga. Oh, yun. Okay, so, napakinggan mo, Nanay Gigi, bago pa nangyari yung pananakit, binanggit po ng anak ninyo na talagang sasaktan yung bata dahil sa sobrang galit sa kuya niya. O, eto makinig kayo, Gigi, Nanay Gigi at Nicole, dahil nasa kabilang linya na ng telepono si Kapitana Julia Agaw, ang punong barangay ng Dinagaan, Legazpi City. Magandang hapon po, Kapitana. Magandang hapon, Ma'am Remy.
Opo, Kapitana, eto po bang sumbong o reklamo po ni Nicole na nangyari po sa kanyang anak ay naiparating na po sa inyong tanggapan dyan sa barangay? Opo, Ma'am Remy, nagpa-blatter sila kagabi. Pumunta yan dito sa bahay yung nanay na umiiyak kasi daw, kung sabi ko, linatob daw yung bata. So pag sinabing linatob, talagang napakalakas yan eh. Kasi sa atin ngang medyo malaki na tayo, talagang ramdam natin yung sakit or talagang yung impact. How about dito sa 2 months old? Siyempre, napakalakas yan, Kapitana. Opo, galit na galit niya ako kagabi. Kaya sabi ko sa mag-asawa, ipa-check up ang bata. Ngayon, nung kagabi, inadmit nung hospital kasi nga hindi daw makahinga yung bata. Yung oxygen daw bumaba. Kaya kailangan talaga na i-confine. Opo. Tapos, nung Remy, kagabi, tinanong ko daw, may nagsabi din sa akin, isang tanod na yun daw bata talaga nangitim. Okay. So ibig sabihin nito, Kapitana, mismo yung mga barangay official or itong tanod po ninyo ay nakita talaga yung aktual na sitwasyon ng bata? Oo, isa pang residente namin nagsabi din kasi yung isang tanod ko katabi ng bahay nila. Okay. Kung ikaw po ay tatanungin ko, Kapitana, ano po yung pagkakakilanlan ninyo po dito sa hipag po ni Nicole? Hindi ko talaga yan kilala, ma'am, kasi hindi naman taga rito yan, yung asawa. Kaya hindi ko talaga kilala kung ano ang ugali niyan. Ayun. So, ibig sabihin, dayo po itong hipag ni Nicole dyan po sa inyong barangay? Opo, ma'am. Opo. Pero wala pa naman po itong record dyan sa inyong barangay na inireklamo po ng mga kapwa nyo residente dyan? Wala pa naman, ma'am. Wala. Opo. So, Kapitana, ano po ba yung maaari nating maitulong dito po kila ni Nicole at sa kanya pong hipag since ito pong nanakit ay isa rin pong minor de edad? Yun nga, ma'am, hindi ko malaman kung anong pwede ibigay kong kasi sabi daw nung pulis dahil minor de edad, wala daw may kataso. Pero pwede naman yata yan sa DSWD. Opo. So, hindi ibig sabihin na minor de edad ay hindi pwedeng disiplinahin, di ba, Kapitan? Opo. With that po, Kapitan, maraming salamat po sa inyo pong pagtugon sa aming tawag po sa inyo para naman po ay masolusyonan natin itong problema ng inyo pong residente. Maraming salamat po, Kapitana Julia Agaw ng Barangay Dinagaan, Legazpi City. Ma'am. Thank you. Eto naman mga ka-aksyon, nasa kabilang linya na rin ang telepono si Miss Vicky Tagom, ang Social Welfare Officer ng Department of Social Welfare and Development Region 5. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Vicky. Opo, magandang hapon po. Apo, Ma'am, maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa amin. Ma'am, sa mga ganito pong sitwasyon at klase po ng reklamo, ano po yung kadalasang intervention na ginagawa po ng inyong tanggapan dahil po ang involved po ditong inireklamo ay isa pong minor de edad? Okay, sige po. So, sa muli po, magandang hapon po sa lahat. So, sa usapin po ng ating mga bata, mga minor de edad, palagi naman po sinasabi natin mga minor de edad po sila. So, kaya nga po, lahat ng activities nila dapat po nasusupervise ng mga nakatatanda. So ngayon po, kung medyo nagkaroon tayo ng mga hindi pagkakaunawaan sa iba dahil sa nagawa ng bata, kung meron po tayong mga concerns, pwede po tayong lumapit sa opisina ng ating mga social welfare officers sa mga munisipyo, and sa case na po ito sa Legazpi City, meron po silang social workers para po magpaliwanag kung ano po ang mas makakabuti po sa kung ano mang sitwasyon nandoon po yung mga bata. Opo. So, yun po, ma'am. Opo. Ma'am Vicky, nakikinig po ngayon yung nanay po nitong inirereklamo kasi ang sabi daw, may binabanggit po itong nanay ng bata na si Nicole na porket minor de edad nga, hindi yan makukulong. So, at least a piece of advice po sa nanay na nakikinig po ngayon dahil po involved po yung minor de edad nilang anak na may ginawa pong mali. Especially po sa very young, 2 months old po. Kawawa naman po yung bata.
Okay, sige. Hindi po ako makakapagbigay ng sakto na kung ano ang dapat at ano ang hindi dapat. Kasi po hindi po natin nakuha pa yung buong picture po ng story nila. Kaya nga po, ang sabi ko, mas mabuti po magpunta po sila sa office ng social welfare ng Legazpi City para po mas maintindihan ni social worker ano po ba ang mga pangyayari, Opo. ano yung mga circumstances, bakit dumating po sa punto na ganun po. Opo, ma'am. Para at least maintindihan po ng both sides ano po ba yung dapat na gagawin po nila parehas. Opo, Ma'am Vicky, general advice lang po sa nanay. Kasi ang inirereklamo po at ang ama ng batang nagrereklamo ay kumbaga magkapatid. Magkapatid po ito. Magkapatid po yung tatay at ito pong inirereklamo, magkapatid. At least po itong nanay ay malaman po niya kung ano po yung dapat niyang gawin since ang involved po dito ay apo niya. Kumbaga, yung apo po yung pinag-uusapan po natin. Apo po niya. Binabanggit niya po na mahal po ito nitong anak na inirereklamo. So siguro naman po bilang nanay, ano po yung dapat niyang gawin para po mapacify niya ito pong reklamo or problema po sa loob ng kanilang pamilya? Okay, sige po. As na-mention ko po sa umpisa, sabi ko nga po, ang mga minor de edad po ay sadyang sabi natin na hindi pa po kumpleto ang kanilang pag-iisip. Kung meron nga pong mga mas nakatatanda na hindi pa din kumpleto ang pag-iisip, so how much more, hindi naman kumpleto yung pag-iisip, kundi yung pakaintindi po sa buong sitwasyon, so how much more po yung mga bata. Kaya nga sabi ko po sa umpisa, itong mga batang ito ay hindi dapat napapabayaan or naiiwan on their own na wala pong nagsusupervise ng kanilang mga activities. Para naman po kung ano yung ginagawa nila, nakikita ng mga matanda, and yung mga natatanda ang makapagsasabi, ito yung dapat kung ano ang iyong ginagawa. So, ganun po sana. Kasi mahirap po tayong magturo na, ikaw mali ang ginawa mo, o ikaw mali ang ginawa mo. So, ano po ba yung dapat? Di ba parang role modeling? Kung ito ngayon ang gusto mong makita doon sa batang ito, ano ba yung dapat na gagawin mo din para yun ang kukopyahin niya? Okay. And siguro naman po, wala naman pong magkakamag-anak, magkakadugo, na sabi mo nga po, hindi nagmamahalan. Tumpak. So, Opo. Opo. So, sa mga ganong sitwasyon po, ano po ba, saan po ba nagkaroon ng medyo gap? Bakit dumating sa punto ng ganon? And pag-usapan po natin ng maayos sa pamilya. Opo. Para po hindi nagkakaroon ng lamat ang relasyon ng bawat isa. Opo. Kasi po ba, mas maayos po na nagkakaintindihan ang bawat pamilya po. Opo. Kasi po, yun nga po, Sa madaling sabi po nito, ma'am. Opo. Sa madaling sabi, ma'am. Ano po? Sige po. Opo, sorry ma'am, sa madaling sabi po nito, Ma'am Vicky, kinakailangan palagi po yung guidance ng magulang. Ano po? Yes po. Opo. Kasi po, minsan, kung ano po yung, kung paano po yung pagpapalaki ng nanay or ng tatay, ng magulang, minsan reflection po yung pag-uugali ng bata. Nakukuha po yung pag-uugali ng bata. Halimbawa, itong bata ay mapanakit, ibig sabihin, posibleng nakikita sa magulang na yung nanay, yung tatay ay mapanakit din. Kung yung bata ay mahilig mangmura, posibleng naririnig sa kanyang mga matatanda sa loob ng bahay. So, ganun po, Ma'am Vicky, posible po na kung bakit nagiging harsh yung isang minor de edad dahil meron po siyang parang ang term dito sa atin, panalmingan, or ito bang meron pong nakikitang mga gawain ng mga mas nakakatanda? Posible po, pero hindi lang naman natin po pwedeng ilimita sa loob ng pamamahay kasi di po ba, ang mga bata lumalabas. Opo. So, pwede pong may nakita sa labas din, may nakita din sa loob ng tahanan. So, yun po ang hindi natin ma-determine saan po nanggaling yun. Kaya nga po, kung sabi natin, kung medyo malala po ang problema o kung talagang nakikita nilang problema, sila po ay lumapit na sa mga authorities na pwedeng makatulong po sa kanila. Okay. So, sometimes peer influence. Ano po, Ma'am Vicky? Anyway, Ma'am Vicky, nakikinig po ngayon itong si Nicole para naman po ay magkampante din po siya. Since tama naman yung ginawa niya, pina-check upan niyo yung bata, nagpa-blatter siya sa barangay, idinulog niya ito sa ating programa para naman mag-guide din siya dahil syempre hindi niya pinairal yung init ng kanyang yung galit para pagbuntungan niya din itong kapatid ng kanyang asawa.
Opo, opo. Kasi lahat naman po nadadaan sa usapan and yung galit po, di ba? Sabi nga po, wag po tayo magdesisyon pag tayo ay galit. Kasi baka pagsisihan po natin, mabuti po mababawi pa. Paano po kung hindi na mababawi? Opo, yun po, tumpak. Maraming salamat po, Ma'am Vicky Tagum ng DSWD. Maraming salamat Sige po. Salamat din po. Ayan, Nicole. Okay na po, ma'am. Okay, so, Nicole, napakinggan mo itong si Ma'am Vicky? Opo. Ayun, so, ipapatawag na lang kayo, no? At pagkatapos nito, Nicole, mag-usap kayo nitong biyanan mo. Pero mukhang si Nanay Gigi ay mahal naman talaga itong kanyang apo. At ito naman na, tama ba Nicole na itong hipag mo ay yun din ang nag-aasikaso sa anak mo minsan? Opo, kasi kahit hindi ko man po sa kanya pinapakuha, kinukuha niya po. Opo, kinukuha niya. Pero yung pagkuha sa anak mo ay para asikasuhin, para lambingin, or para hindi naman siguro. Alingon po. Opo. Ayun. So, ano yung decision mo ngayon, Nicole? Opo. Para ihele po. Opo. Kinukuha niya po saan para ihele po. Okay. So, ano yung decision mo ngayon, Nicole? Hello, Nicole? Hello po. Ano yung decision mo ngayon matapos na napakinggan? Turuan po siya ng leksyon po sa ginawa niya sa anak ko po. Okay. Para di na po maulit kahit sa iba po. Okay. So wag kang mag-alala, Nicole, dahil makikipag-ugnayan pa rin tayo sa DSWD dahil ipapatawag ikaw bilang ikaw yung nanay ng bata at syempre yung nanay din itong hipag mo dahil minor de edad. Nanay Gigi, dyan pa si Nanay Gigi. Nanay Gigi? Hello? Hello, Nanay Gigi? Opo, ma'am, opo. Okay. Naginom lang ako mga topic ko po. Okay, so kalma lang po kayo Nanay Gigi para at least matulungan po natin ito dahil ang involved po dito ay yung anak po ninyong minor de edad, syempre yung anak din po ninyong lalaki na asawa po nito ni Nicole. At ang pinaka-importante Nanay Gigi na ating isipin, i-focus po natin yung ating usapin at yung gagawin po nating aksyon or solusyon ay para po sa kapakanan ng inyo pong apo. Apo. Sa nangyari po ito, Nanay Gigi, ano po ba yung pwede nyo pong ipangako sa amin or dito kay Nicole para po hindi na muling maulit po itong ginawa po ng anak po ninyo? Dahil mag-ano na siya, bantayan niya ang aking niya, dahil niya pagpabayaan, firme siya, asikasuhin niyang maray, dahil na magparabaya-baya siya, para anak-anak niya, lalaki, ang lalaki, yaon sa nasabi ko, ang aki, dahil mo pwede pagparawalat-walat niya ang aki. Okay Nanay Gigi, ang hinihingi ko po sa inyo kung ano po yung assurance na yung bata po, yung kapakanan po ng bata ang iniisip po natin. Wag na po yung mga wag na po yung mga wag na po yung tabang po ako sa gabos na tawanan ko ano siyang kang bulong. Wag na po Nanay Gigi, wag na po nating ibaling yung pagsisisi sa nanay. Dahil kahit po yan iniwan ng nanay na nakahiga po sa kama, kung hindi po sinaktan ng anak po ninyo, ay wala sana yan sa ospital. Dati naman po talaga may may ipon po. Kasi nagbunta po yan sa bundok namin, kasama ng kapatid ko po, iniinano sila. Nanay Gigi, Nanay Gigi, kahit po yan may ubo at sipon, hindi po mangingitim yung dibdib dahil hindi po nasaktan or hinampas. Ang sinasabi ko po sa inyo ngayon, hinampas po ng anak po ninyo. Kaya po yan nangitim at nahirapan huminga. Ngayon, ang sinasabi ko po sa inyo, ano po yung pwede nyong maitulong para po yung sitwasyon po ng apo ninyo, yung seguridad po ng apo ninyo, ay maisiguro po natin. Akala ko po, okay naman ngayon. Kasi pinapicture ko po na okay naman daw. Nay! Nanay Gigi, mukhang nahihirapan po kayo sa tanong ko. Ang sabi ko po, ano po yung pwede nyong gawin sa anak nyong minor de edad para po hindi na maulit yung pananakit po sa apo po ninyo? Yung sa po, kung bala sila kung anong desisyon ninda, para kung anong gusto ninda. Ako po, sige advice ko kinda.
Perdi na, isinda na sila po ang magdesisyon kung ano gusto nila. Nay, mali na naman po yung sagot ninyo. Kayo po yung nanay ng menor de edad. Etong 14 anyos po. Kayo po yung... nanay, kayo po yung nanay ng 14 anyos na batang nanakit. Ano po yung gagawin nyo po sa kanya para hindi na po maulit itong nangyari sa apo po ninyo? Bigyan ko po kayo ng example. Iiwas ko po, may pinagdadaanan naman po may pinagdadaanan naman po. Kung alam lang nyo yan, ma'am, hindi nyo po alam kasi may pinagdadaanan po ito. Huwag niya ng mga masama kasi pinagsasabihan niya ng masama. Yung pinagdaanan niya po, hindi naman ginusto niya po. Hindi naman po ginusto kahit siya. Pwede ko din siya kasi nung una, sinabunutan niya, sinabihan ng masama, ilinakot ka mo sa mga maraot na dahil man pwede po. Okay. Kaya anong po nindo, sabi WD, aram man po ito so nangyari sa iya. Okay. Pero confidence po, madam. Confidence. Kasi may nangyari po kung kaya filming na siya, matinabangan po ini na aki ko. Hindi po sa gabos na aki ko nagtatabang sa arong. Hindi po ang gabos na gigibo sa arong. At mas kasi dahil nagalimpya. Siyempre yung aki ko na ini, yun yung pinakamatibay na magkisain po, siya po ang nagkakatabang sa kuya, ini si Risa. Tapos, yun yung Okay, nanay. Nanay Gigi, okay na po yung sagot nyo na ilalayo na lang nyo po ninyo or iiwas na lang po ninyo yung anak po ninyo na makalapit po sa apo nyo. Okay na po yun, ay? At dapat magana na siya, dumanaw na siya sa magurang na niya. Dahil na sa araw pa, magulo po pag siringkaan. So ang gusto nyo pong sabihin, so ang gusto nyo pong sabihin, eto pong mag-asawa at yung anak po, umalis na po muna dyan sa lugar ninyo. Opo, ma'am, kasi nagulo po, dahil nga dyan, gusto man mag-decider man siya po, may agum na po siya, sa kuya tig-asa, gabos, okay. Nay, mukhang ang solusyon po na iniisip nyo ay mas lalong binibigyan nyo po ng problema or kahirapan po itong anak po ninyo at ito pong si Nicole at yung apo nyo, no? Pero Nay, pag-usapan nyo na lang... Matabang po ako. Okay, pag-usapan nyo na lang po, Nanay Gigi, pero kami po ay, eto pong aming programa sa tulong po ng DSWD ay makikipag-ugnayan po dito sa nanay at sa inyong barangay para po maayos po itong problema po ninyo sa pamilya, no? Opo, ma'am. Okay. Salamat po. Sige na, at ina-high blood na itong si Nanay Gigi. Okay. Okay na, nanay. Sige po, nanay. Tatawag po kami sa inyo mamaya. Nanay, andyan pa si Nicole? Hello po. Andito pa po. Okay. Nicole, kasi ang gusto nitong si nanay, umalis na lang daw po kayo dyan sa bahay ninyo. Anyway, ang i-focus po muna natin yung kapakanan ng anak po ninyo, no? Okay, so wag kang mag-alala, Nicole, dahil kami dito sa programang ito at ang DSWD ay gagawa ng solusyon para manatili pa rin yung safety ng anak po ninyo. Maraming salamat. Maraming salamat din po. Samantala mga ka-aksyon, eto naman, dumako naman tayo sa maagang pamaskong hatid ni Congressman Saldico sa kanyang mga masugid na taga-subaybay. Handa na kayo mga ka-aksyon na malaman kung sino ang dalawang maswerteng mapipili ngayong hapon. Huwag na nating patagalin pa at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Hello? Hello po. Hello? Hello po? Hello po. Ano po yung pangalan po ninyo, taga saan at ilang taon na po kayo? Maricel Quetal po, taga Birak Catanduan, 39 years old po. Ayan, taga Birak, Catanduanes, sa islang probinsya ng Birak, Catanduanes. Nay! Hello? Hello po? Opo, kayo po ba ay nanonood ng aming live? Opo, ma'am. Matagal na po ba kayong nanonood sa amin? Opo. Okay, very good. Ano po yung hanap buhay nyo, Nay? Meron pa po ba kayong hanap buhay or negosyo? Nag-aalaga po ng bata. Nag-aalaga ng? Bata po. Bata. Ano po yung inaalagaan nyo, Nay? Apo po ninyo or kayo po ay pumapasok bilang katulong? Pumapasok po bilang katulong po. Uy, ang galing-galing ko talaga ang mag-ano, no? So, hindi nyo po
sariling apo or ano pa man ano. So kayo po ay katulong. So kumusta naman po, Nay, ang pagsahod nyo? Kumusta naman? Okay naman po, ma'am. Ilang taon na po nga kayo, Nay? 39 years old po. 39. So, kayo po, may sarili na din po kayong pamilya at anak? Meron po. Ilan po yung anak nyo, Nay? 6 po. 6! So, meron po kayong 6 na anak, 39 years old. Bakit po kayo pumasok na katulong? Sino po yung nag-aalaga ng mga anak ninyo? Malaki na po yung bunso. 5 years old na po. 5 years old na? Opo. O, sino yung nagbabantay? Yung nanay ko po. Iniwan mo sa nanay mo para kayo ay para ikaw ay pumasok na katulong para naman magkaroon kayo ng pang-araw-araw na income. Opo. Okay. So ngayon po, Nanay, ano po yung masasabi niyo po sa kwentong natunghayan mo ngayong hapon sa aming programa? Nakakaawa na po na ang bata-bata, pag bumalik mo na sakit sa katawan ko. Opo. Kayo po, Nay, ilang taon po ba yung batang inaalagaan po ninyo? 1 year old pa lang po. 1 year old. So ito ay 2 months old pa lang tapos nakaranas na ng pananakit. Umiyak po kayo, Nay? Umiiyak po kayo, Nay? Nakakaawa po kasi yung nakita. Ayun. Siyempre kasi kayo po ay katulong. Meron po kayong inaalaga ang bata. Kaya ramdam nyo po yung sakit ng isang nanay na hinampas po yung bata, no? Opo. Ayun. So, Nay, alam niyo po ba kung bakit kami tumawag sa'yo? Para po sa pamasko po. Ayan, para sa pamasko. Nanalo po kayo, Nay. Kayo po yung naswerteng napili ngayong mabigyan ng 500 pesos. Ay, thank you po, ma'am. Ayan, saan nyo po gagamitin yung 500, Nay? Pandagdag po sa pagbabayarin ng sa exam po ng anak ko. Pangdagdag sa? Bayarin po sa exam ng anak ko. Ay, opo. So, congratulations po, Nanay, ano? At wag niyo pong ibababa yung telepono dahil kakausapin po kayo ng aming staff para malaman niyo po kung paano niyo po matanggap itong napanalunan yung 500 pesos mula kay Congressman Saldico. Congratulations! Thank you po! Dumako naman tayo mga ka-action sa ating pangalawang winner of the day. Eto na, hello! Hello, magandang hapon! Hello, magandang hapon po! Hello? Hello? Ayun! Nay, kumusta? Ano po yung pangalan nyo, taga saan, at ilang taon na po kayo? Hello po? Hello po! Naririnig Hello po? Mukhang hindi ako naririnig. Opo, naririnig po kita. Akala ko hindi mo ako naririnig. Tatawag kami ng iba. Ano po yung Naririnig po kita. Ayan, ano yung pangalan, taga saan, at ilang taon? Irene Balbarin po, taga Tabaco City. Okay, ilang taon na kayo? 27 po. 27 years old. May pamilya at mga anak? Opo, may isa pong anak. Opo, bakit parang tuwang-tuwa po kayo, Nay? Kasi po matagal na po ako nagko-comment po eh. Ngayon lang Ay, matagal ka na nagko-comment. Ngayon lang kayo napansin. Opo. At least po, Nay, hindi po nasayang yung inyong pagko-comment at panunood po sa amin. Opo. Ayan. So, meron na po kayong mga anak. Ang saya talaga ng nanay. Tuwang-tuwa talaga si Nay. Opo. Siyempre po. So, lagi po kayong nanonood sa aming program? Opo, lagi po, ma'am. Lagi. So, anong masasabi niyo po sa mga kwentong natunghayan mo po? Ano po, sana po matamaan din na po yun ang leksyon ng babae po. Yung babaknet. Kawawa naman po ng baby. Mukhang sasabihin ni nanay, babaknet. Opo. So sana ay mabigyang leksyon. Ano po, yung babae. Opo. Pero kaya lang nanay, minor de edad, ano? So kailangan nating idaan sa tamang proseso. Opo. Dahil dyan, Nay, dahil kayo po ay laging nanonood sa aming programa, maswerte, kayo po yung napili ngayon. Ayan, kayo po yung mabibigyan ng 500 pesos. Maraming salamat po. Opo, so anong gagawin nyo po, Nay? Sa napanalunan po ninyo? Pambili po ng bigas kasi po hindi po nakapag-doubt yung asawa ko. Yung asawa nyo po ay mangingisda?
Opo. So, hindi nakapag-laot ngayon, kaya wala kayong pambiling bigas? Opo, tama po. Okay. So, huwag kayong mag-alala, Nay. Ngayong mismong hapon, ay papadala po namin yung 500 pesos nyo po, Nay? Opo. Ayan. So, huwag nyo pong bibitawan yung tawag at kakausapin po kayo ng aming staff para po makuha yung detalye, para alam nyo po kung paano nyo matatanggap yung 500 pesos. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat din po, Nanay. Yan, mga ka-aksyon. Tumutok lang kayo, katulad ni Nanay. Matagal na po siyang nanonood at nagko-comment. At ngayon, yon, maswerte, napili siya ngayong hapon. Kaya mga ka-aksyon, sa ating mga tagapanood dyan, ano pa yung dapat nyong gawin? Tumutok lang po kayo sa aming programa tuwing 1:00 ng hapon at maaari na kayong makatanggap ng 500 pesos. Siguraduhin nyo lang na umantabay sa aming programa at baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng maagang pamasko. Muli mga ka-aksyon, kung paano kayo makasali, eto yung mga mechanics, panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, Pasko, Pasko, Pasko na namang muli! Gusto mo ba ng maagang pamasko? Dahil ngayong buwan ng Disyembre, ang tabang ora mismo ni Congressman Saldico ay araw-araw nang mamimigay ng 500 pesos! Kaya't ano pang hinihintay nyo? Sundin na ang ating mechanics! Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live program mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, mag-like, share at comment sa aming live program ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook Messenger, pangalan, address at contact number. Oh, huwag niyo nang palampasin to Sumabaybay na sa aming programa. Baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng 500 pesos! Merry Christmas mga ka-aksyon! Ito, 13 days na lang. Pasko na! Merry Christmas mga ka-aksyon! At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, 8:00 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula 10:00 ng umaga hanggang 12:00 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Ayan mga ka-aksyon, ang mga mechanics at syempre yung mga panawagan para sa ating mga kababayan na nais humingi ng tulong. Eto mga ka-aksyon, today is 12/12.
special day dahil birthday ni Brian Palima, ang aming IT staff here. Siyempre, happy birthday sa'yo, birthday boy, pogi, witty, and jolly. Yan. Sabi niya, 5 minutes ko daw siya batiin. Kaya happy birthday, Brian Palima. Ayan. Time na ha. Hindi na kaya yung 5 minutes. Happy birthday, Brian Palima sa aming IT staff. Happy birthday, more birthdays to come and more chicks to come. Yan! Mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at maraming salamat po. Ito ang Tabang, ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pila